Natukoy na mga kababayan ng ating Pangulong Bongbong Marcos kung ano yung rason bakit ba yung mga flood control projects hindi po umobra. Ano niya Mr. Maravillas yung rason? Gabundok na basura. And sabi dito sa balita, flood control did not work properly due to trust. Kaya sa bagong Pilipinas po, kinakampanya ng ating Pangulong Bongbong Marcos na simulan po sa sarili. Sige, reklamo natin kung ano-ano na lang yung ating nirereklamo sa buhay. Lalo ngayon, pumasok na yung tag-ulan. Ang reklamo, yung pagbaha. Lumubog sa baha yung... Yung Metro Manila, other than yung ano po, yung sabi ng mga senador, walang pakundangan na pag-re-reclaim sa Manila Bay, yung basura po, sabi ng ating Pangulo, yun ang natukoy nilang dahilan. Yan po. O ito nga sa report po ng ano, ng ABS-CBN, selfie balita, gabundok na basura ang bumungad sa mga residente ng Santa Mesa, Manila matapos ang matinding pagbaha kahapon. Yan po yung gabundok na basura. Sabi diyan, ang lugar ay ang pinakamababang bahagi kaya naman dito inanod ang mga basura ng baha. Kanya-kanya naman silang linis na mga bahay na pinasok ng tubig. Nananawagan ang mga residente sa lokal na pamahalaan para matulungan silang linisin ang basura. Pagkatapos na linisin yan, tulungan kayo ng LGU, balik sa dating gawi. Tapon dito, tapon doon, lalo na sa mga estero, mga kanal, mga drainage system, pati sa ilog. Babalik at babalik yan sa inyo. So yun po ang naging dahilan. Bakit po ang bilis ng pagtaas ng tubig, barado yung mga kanal ng sangkatutak na basura. So yung ating Pangulo ay pumunta sa Nabuta City na kung saan 80% pang submerged. Ito ay may 81 pumping station. Habang sa Valenzuela naman po na dinescribe ng ating Pangulo bilang basin, may 32 pumping stations. Kaya siya mismo, mga kababayan, tiningnan niya. Kaya yung panawagan ko ng ating Pangulo sa publiko, itapon daw ninyo sa tamang tapunan ang inyong mga basura. Kaya ito niya yung nangyari. Yung flood control infrastructures ng ating gobyerno, hindi gumana ng maayos kasi nabara ng mga napakaraming basura. Marco said this as he conducted ocular inspection of areas in Metro Manila na binaha po. So sabi ng ating Pangulo, may tama naman niya na mga pumping station ang Kamanaba area, pero niya yung mga truss na bumara sa infrastructure, yun ang naging dahilan ko nata kung bakit niya hindi ito gumana ng maayos. Yan sabi ng ating Pangulo, yung pumping stations natin, marami na, nagka-problema lang. Sana naman niya matuto ang tao. Huwag kayong nagtatapon ng basura dahil ang basura, yun ang nagbara doon sa mga pump natin. Kaya hindi kasing effective na pwede. Mas malaki niya ang baha. Mas maraming nabaha na lugar kaysa panahon ng undoy. Mas marami naman niya tayo na flood control ngayon kaysa noon. Pero climate change niya. This is what the effects of climate change. Mas maraming pumping station na ngayon, kaya lang barado, mas marami yung bagsak ng ulan. Talagang ma-overwhelm. Kaya mabilis mga kababayan yung pagtaas ng tubig. Dagdagan pa ng reclamation. Tapos ituturo ninyo yung ating Pangulong Bongbong Marcos, yung flood control projects. Nasaan na niya? Ang dami niyang sinabi yung Pangulo na mga flood control projects, 5,500 yata yon sa buong Pilipinas at kasama doon yung sa Metro Manila. Ano na niya? Yun ang mga panginsulto ng mga nausog. Tingnan ninyo yung epekto, mga kababayan, pati yung SUV po, pumatong na sa jeep.
sa tindi ng baha. Sa Quezon City po ito, Barangay Del Monte, Quezon City. Yan po yung kahapon, tingnan ninyo. Tindi, mga kababayan, ang nangyari sa mga vehicles po. Lumubog lahat o. Sa inyo, yung full story ng balitang yan, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Like and share na rin po ninyo ang ating video at huwag na rin po ninyo na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy lang ang pag-unlad ng Bagong Pilipinas. Sa mga naghanap po ng Malinis and Spaces Fitness Gym, pumunta lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab Car Rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. We also accept booking for those who are planning to travel via PAL, Cebu Pacific, and other airline companies, local and international, and bills payment for Meralco bills, Aleco bills, PLDT, etc. Ang Colossal Fitness Gym is located at 3rd floor Security Bank Building, Lanco Business Park, Legazpi City, Albay. For inquiries, look for Jilon Maravillas, contact number 0966-802-0949. Yan po yung aming Innova. Lagi na pong matao sa amin. Yan po mga bagong clients namin. Napakaganda at colorful at napakalinis ng aming gym po. Pati mga foreigners po pumupunta sa amin. Mga British tourist po sila dito sa Legazpi. Na-set up na rin po yung aming mga brand new gym equipment. May treadmill na rin po kami. Ito naman po yung bago naming product na binibenta online. Eye Glow Serum, whitening po siya. Tingnan ninyo yung epekto sa aking anak na architect before and now. Yung mga inquiries po ninyo, dumiretso na lang kayo sa kanyang Facebook account, Riz Maravillas. Ito naman po, Firmax Firming and Lifting Cream, pinapahid po sa mga pulses in affected area. Mainan po sa paninigas ng mga kasukasuan. Ito naman po, Automax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application, anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Naing siya Red Mix Food Drink. Hindi mo po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa Goji Berry. Yung Goji Berry, may anti-cancer properties. O ngayon, yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos pa? Ayos na ayos niya, Mr. Maravillas. Kawawa yung mga may-ari nito. Yan po, Santa Ana, San Mateo Rizal. Ito yung Tatalon, Quezon City. Riverbanks, Marikina. Naligo na sa ulan sila, lahat nakaubad. Santa Mesa, Manila. San Juan, Malolos, Bulacan. Bacoor, Cavite. Mandaluyong. Fairview pala to, Quezon City. Sayang yung mga sasakyan, no? Quiapo, Cainta, Rizal. Tingnan ninyo naman po, Manggahan, Pasig City, Airport Road, Pasay City, pati yung Tarmac po, Terminal 3, San Antonio, Quezon City, Banaba, San Mateo, Rizal, sa Valenzuela po, ito sa Tondo, Ogong, Pasig, Rodriguez, Rizal, Malanday, Marikina, nasa Bubong na sila, Bagong Silang, Caloocan, Paranaque, sa Amos, Cavite, Taytay, Rizal, sa Avenida, Nabutas, Novaliches, Bacoor, pati sa Binyan, Laguna, Gillian Hills, Caloocan, Taytay. O ito po yung mga bards, inanod na ng matinding pagbaha. Calle Industria, Quezon City, Ampid, San Mateo, ayan o, Aerial View, Rodriguez, Avenue, Quezon City. Ito sa Naiya Terminal po, Pasay, Del Isyu, Manila, Hill Fernando Avenue, Marikina City, Riverbanks Mall, West Bank Floodway, Pasig, Parkway, Quezon City, sa Mandaluyong, Commonwealth Avenue, Espanya, Manila. Ito yung UST Manila, oh. Rosario, Pasig, C5, Taguig, Paso de Blas, Valenzuela,
Yan, sa Makati, Pizza Munoz, Araneta Avenue, Malibay, pati sa Kawit, Cavite po, Gulod na Novaliches po. Post po ito ng Ang Pamilyang Pilipino. Maraming salamat sa inyo. Diba, mga kababayan, matindi. Sabi ng ating Pangulo, marami naman tayong flood control projects pero nasapawan sa dami ng tubig. So we have to re-examine niya some of the designs nitong mga flood control. Sa kanyang State of the Nation address noong Monday, Marcos assured Filipinos that the government was preparing for the impact of the harsh rains brought about by the La Niña phenomenon. He said that in the past 2 years, nearly 100 evacuation centers have already been built. Meanwhile, in January of this year, the government started the operations of Disaster Response Command Center, which shall serve as the central hub for government's disaster response efforts. In addition, 5,500 flood control projects have already been completed, while more are ongoing construction across the country. Ito po, mga kababayan, ang iniinsulto ng mga nausog, pinagpistahan po. Tinutuya yung ating Pangulong Bongbong. O, asa na niya yung pinagyayabang ng ating Pangulo? Ayan o, sabi ng Lapu-Lapu, mga page ito, mga kababayan, ng mga nausog, mga DDS. Dahil sa 5,500 flood control flood projects, ang NAIA water park na, another standing ovation. Ayan ang mga panginsulto nila po. Pero ayaw man nilang makisali, kahit man lang po, disiplina sa sarili. Ayan o, Duterte supporters. Just 2 days after President Marcos Jr. boasted to the nation that over 5,500 flood control works have been completed under his administration, Metro Manila was declared under state of calamity due to massive flooding. Ayan ang pinapalaganap nila po, pinapakalat nila na mga propaganda. Pero silent sila sa pag-puslit ni Inday sa kasagsagan ng baha papuntang Germany. Timing sila. Ganon ang mga ugali. Timing din sila, mga kababayan, sa naubos na 51 billion na pork barrel fund ni Pulong sa Davao. Pero yung Davao po, binaha din ng todo nung mga nakarang buwan. Yossi, sabi ng ating Pangulo, marami naman tayong mga flood control. Kaya lang, hindi man na niya gumana. Nabara ng napakaraming basura. Ayan po. Nabara. Hindi gumana, mga kababayan, dahil sa daming basura. Sabi ng ABS-CBN, gabundok na basura. Bumungad sa mga residente ng Santa Mesa, Manila matapos ang matinding pagbaha kahapon. Tapos ituturo ninyo yung napakasipag nating Pangulong Bongbong Marcos. Ituro ninyo yung sarili ninyo. Wala kayong disiplina. Isabi nga natin, mga kababayan, yung panawagan lang ng ating Pangulong Bongbong Marcos na Bagong Pilipinas, tinutuya-tuya ninyo. Ginawa ninyong bagoong, di ba? Ang ini-instill, mga kababayan, ng Bagong Pilipinas ay bagong pag-ugali ng Pilipino, bagong mindset. Hindi mindset ng reklamador, kundi mindset ng isang Pilipino na may tamang disiplina po. Tumutulong sa pag-unlad. Hindi yung reklamo ka ng reklamo. Sabi ko nga, mga kababayan, mismong pagkanta na lang po ng Bagong Pilipinas team, ayaw ninyong gawin. Mismong si Inday po, Independence Day, sa Davao, hindi man po kinanta. That simple, executive order po ng ating Pangulo. Ayaw ninyong sundin po. Paano tayo niyang aasinso? Tapos turo kayo ng turo? Sisi kayo ng sisi sa ating Pangulo? Sabi ko nga, mga kababayan, 2 years pa lang, 6 years nakaupo si Digong, hindi nga nasolusyonan. 3 dekada ng mga dilawang leaders po, mula kay Curicong hanggang kay Digong, hindi nga ninyo nasolusyonan. Tapos sana pa ninyo ng trabaho na masolusyonan in 2 years yung mga pagbaha dyan sa Metro Manila. Tapos si Inday lumayas ng bansa sa kasagsagan ng bagyo ng pagbaha sa Metro Manila. Tahimik kayo. Anong klaseng mga pag-ugali ninyo yan? Nasa pagbakasyon po, inuna pa yung personal niyang kapritso kaysa makipagsimpatya, mga kababayan. Tama si Insilagman. Walang empatiya niya. Walang concern.
ang isang public official niya. Di dapat ganyan. Diyan na niya nasusukat ang isang totoong leader, public official. Dapat may empathy ka. Nararamdaman mo ang nararamdaman ng mga ano, ng mga tao. Pwede ka naman niya na magpaiwan muna, paunahin mo yung pamilya mo. Tapos susunod ka na lang. Pero pinili ni Inday mga kababayan, lumarga. Walang justification po. Sabihin pang matagal nang naka-schedule. That is not enough justification. Iwan mo sa panahon ng emergencies yung iyong mga kababayan. Di po ba? Pero yung ating Pangulong Bongbong Marcos, tingnan ninyo. Hands on! Yan man lang po, mga kababayan. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless. May change? You see? So, importante talaga pag-aralan natin yung ating mga aksyon sa mga susunod na araw. Ngayon, nagpaabot na rin po ng magandang assessment sa handling ng disaster response ng ating Pangulong Bongbong, si Speaker Martin Romualdez. So, sabi niya rito, Marcos hands-on approach. Marcos hands-on approach hailed as country reels from Carina. House Speaker Martin Romualdez could not help but give props to President Marcos for his hands-on approach to tackling the challenges caused by Typhoon Carina. Sabi po ng Speaker, the President's hands-on approach anya highlights the administration's commitment to disaster response and resilience, ensuring that no Filipino is left behind in times of crisis. The House Leader noted that Marcos personally went to the office of the National Disaster Risk Reduction and Management Council to monitor the typhoon-affected areas and coordinate efforts to provide timely and effective relief. Yan po ang leader, hands-on talaga. E si Inday po, biglang lumipad papuntang Germany. Pati si Rui na Guanzon, mga kababayan, na pariak sa ex. Sabi ni Guanzon, palabas na daw ang typhoon from the Philippines to Germany na. Si Inday na po yung si Inday na po yung naging bagyo. Kasi nga po, kumalat yung viral post na si Inday, mga kababayan, nasa outside na daw ng Philippine Area of Responsibility. Ngayon, nag-react naman po yung ibang mga nakabasa ng post ni Guanzon. Sabi ni Imoy-moy, galit siya, nasaan ang BP? Referring to the destination of Germany, Jasper James T. Mariscal jokingly replied to Guanzon, doon daw po kasi ang evacuation center niya at ng family niya pagkalayo-layo. You see, mga kababayan, tapos anap kayo ng anap sa ating Pangulong Bongbong Marcos. I-hands-on yung ating Pangulo. Ito yung ating Pangulo, mga kababayan, nasa ocular inspection. Di ba? Mga kababayan. Yan ang presidente. Totoong leader. Leading by example po. O ngayon, ano ba yung problema? Bakit laging binabaha po ang Metro Manila? So yun ang ating magiging sentro ng discussion, mga kababayan. Galing na sa mga kinikilalang eksperto para siguro magapag-craft tayo ng magandang policy at magandang response, mga kababayan, to address the flooding sa Metro Manila po.